Ayan guys, ang aming dinner for tonight. Sinigang sa bayabas yan. Pork belly and pork ribs. Ang aming potato balls. So wala kaming rice today. Tara kain! Tastes good? Ang yaman gan ng perito. Alin? 10 out of 10. Mom, 10 out of 10. What? 10 out of 10. Galing oh. 10 out of 10 daw. Ayan. Gusto pa ng husband ko pork chop daw. Kaya ano nito. Ano silang demanding? Oh my gosh. Ayan guys. Good afternoon guys! Happy Wednesday! Ilang days na lang guys, matatapos na yung school holidays ng aking mga kiddos. And ayan, during school holidays, laging food trip lang kami. Kasi ano, almost the whole school holidays puro umuulan. Tapos yung first week is diba naka-lockdown kami. Kaya yan. And for this day guys, magluluto kami ng potato balls with ham and cheese kasi nanawa na ng potato royals and french fries yung mga kiddos ko. So this time, gusto nila naman yung merong feeling sa loob. So gagawa tayo ng potato balls with ham and cheese. Ito, meron na akong nakalagang potato and imamas lang natin siya. And then, ito yung ating filling sa loob. Nalagyan natin siya ng yung bacon natin. Ito yung merong cheese, assorted cheese siya, may grated. Tapos yung ginawang cubes ng aking baba. And then, ito hot dog. Breadcrumbs and egg. And ito yung ating plain flour para sa pag-i-cook natin siya. Ayan, namas ko na yung ating potato. Balik ganito yung itsura natin. Then, a-add lang natin yung ating hot dog. Ito yung ating ham and bacon. Yung ating cheese. Ito na naman yung bago nilang kinahuhumalingan. Lagyan lang natin siya na salt and pepper to taste. And then, i-roll na natin siya. Add lang natin yung ating salt and pepper to taste. Mix natin ulit. Then, gagawa na tayo ng balls. Ayan guys, ganito lang yung paggawa ng potato balls. Then, i-coat lang natin ng ating plain flour, egg, and then yung ating breadcrumbs. Hello! Hi daw, sabi na aking pagkain. Ayan guys, ang bilis. Nakarami na agad ako. Ayan, continuous lang until maubos yung ating ginawang mashed potato mixture.
Start na tayo ng coating, guys. Ayan. Una, ito yung sa ating flour. Kinote muna na sa flour, then sa egg, and last yung sa ating breadcrumbs. Ganyan lang kasimple, guys, hanggang sa matapos. Ayan na yung ating na-coat na potato balls, and we're gonna start frying it. Mainit na yung ating pan, and we're gonna put our potato balls. Oh, excited yung aking mga kiddos. Nakabantay sarado. Matahaw. Ba? Tapos mo ba ito, Mark? Sus. Okay. Sus, di ba, Mark? Oh, come on. Sandali lang yan, guys. Mga 3 to 4 minutes. Pwede na. Balikan. 2 minutes, both sides lang to, guys. Kasi madali lang naman. Para hindi siya masyado masusunog. And one thing more, yung cheese na nilagay natin is hindi siya totong mag-melt kasi pag sinobrahan natin ang tagal, ang tendency nun is lalabas yung cheese. Hindi siya magandang tignan, guys. So, 2 minutes, both side lang natin. Ayan. Abangers. Ayan. Ready na po ang ating potato balls yung ating first batch. Excited na si Mark! Mark! Yay! Yan. Para naman may mga twist yung ating mga potato recipe dito. Hindi lang siya yung potato royal, na simple potato royal, na simple fries. Kailangan i-level up natin para yung ating mga kiddos lagi na-excite. Lagi nang may bago ng bago. So yun, guys, sa lahat pa na hindi nakakapag-subscribe ng aming YouTube channel, don't forget to subscribe Gheng Kitchen's Vlog, and don't forget to like, share, and comment, and click the notification bell button for more updates for our second one. Balikan ko kayo, guys. Ayan, dinaligtad ko na yung ating second batch. Around 1 minute na lang ito. And meron na tayong yummy snacks. Nagkakagulo pa sa paggawa ng dipping sauce. Dalawang makulit kong bata. Is this something? Yeah, pwede na rin yung ating patanda. Is this? That's smart. Matats na na. Friend. Mommy.
Ayan guys, ang aming potato balls with ham and cheese. Excited na yung aking baba. Pauwi na rin si Daddy and we will have our snack/dinner na. Excited, Mark? Yes. Yes. Ayan. Diba guys, napakasimple lang niya. Wala mang kahirap-hirap. Para lang lumebel up ang ating simpleng potato. Yan. Medyo artihan na ng konti. Thank you guys. Salamat sa pagsama sa amin. Hope you enjoyed. Stay safe and God bless. Bye-bye. Oh my God, it's not for today. Potato balls with ham and cheese. Dito ka. Ganito yung itsura niyo guys sa loob, diba? Potato balls. Dati makatabo ka. Ang sarap nito guys. Dati after. Excited na naman bukas yung anak ko kasi Thursday. Kasi yung shops, mahaba yung oras na nakabukas. Kaya tinatanong na si Daddy kung aalis daw kami bukas. So yan guys. Ito na yung aming potato balls.